Sumirit pa ang nararanasang inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa Pilipinas nitong Abril. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, nasa 7.2 ito noong nakalipas na buwan, mula sa 4.1% noong Marso. Ito na rin ang pinakamabilis na pagtaas ng presyo mula pa noong March 2023 ayon sa PSA. Kaugnay niyan, pumalo rin sa 3.9% ang average inflation mula January to April 2026. Mas mataas ito kung ikukumpara sa 1.4% na naitala sa parehong panahon noong 2025. Ayon sa PSA, ito ang isa sa pinakamalaking monthly increase na naitala mula pa noong dekada 90, bunsod ng matinding pressure sa presyo ng mga bilihin at serbisyo. Pangunahing nagtulak ng inflation ng presyo ng pagkain at non-alcoholic beverages na umakyat sa 6% mula 2.9% noong March 2026. Nagambag ito ng 31.9% o 2.3 percentage points sa kabuuang inflation. Matindi rin ang naging pagtaas sa transportasyon na pumalo sa 21.4 mula sa dating 9.9%. Habang ang housing, water, electricity, gas at iba pang fuel ay umakyat naman sa 8.2% mula 4.7%. Kapag pinagsama, mahigit 80% ng inflation ay nagmula sa tatlong sektor na ito. Ramdam din ang bigat ng presyo sa bigas na lumobo sa 13.7% mula 3.5% lamang noong Marso. Nagmahal din ang presyo ng mais, isda at iba pang seafoods at mga gulay. Ipinunto ng Department of Economy, Planning and Development na kabilang sa mga nakikitang dahilan ng pagtaas ang patuloy na tensyon sa Middle East na nakaaapekto sa presyo ng langis at transportasyon. Tiniyak naman ng gobyerno na may mga hakbang sila upang maibsan ang epekto nito sa mga sektor tulad ng mga tsuper, magsasaka at mangingisda. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.